Diyos ko. Ang taba ng lola nyo. Sila. Salamat sa panonood. Bye. Ito iba naman yun. Every penny counts. That's why I switched to Mercury for my car insurance. Because if you don't make it to the top, by wasting money. Hey guys, relive tayo guys. Good evening sa inyong lahat. Relive tayo guys. Kanina nag-live ako while on duty, kaya lang hindi ako makapag-concentrate sa live kasi nga po we're so busy. Hello, good evening sa 1,000 viewers in my house. Ngek, dumaan lang. Hello, hello. Mm-hmm. Mm-hmm. Pagoda ang lola guys. Sobrang busy sa trabaho today. So, pero kailangan nating mag-live. Kasi nga, hello sa 1,000 viewers in my house. Live lang ako guys kahit mga 1 hour. Kasi may lakad ako. May pupuntahan si ako guys. Ayan. At dahil off ko naman bukas. So, hello! Mag-live shout out sa 2,000 viewers in my house. Da da dan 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 da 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 da. Sige lang kahit walang nanonood. Baliw-baliwan tayo dito guys.
Baliw-baliwan si tayo. Hello! Mega love shoutout sa 2,000 viewers in my house. Mega love shoutout. Kamusta? Ako, pagodang lola. Pagoda sa duty, mga guys. Hello, Project Benson Legacy. Mega love shoutout. Kamusta po? Ay, okay lang. Okay lang. Mataba pa rin, char. Ito, patuloy na lumalaban sa ating YouTube. Para sa ating YT. Pagoda. Salamat. Um. Laban lang. Pagoda ako. Diding. Wala ka pa nagturog. Maalaunan na. May ads. Tun. Thank you, Lord. Barap. Bap. Bap. Magluksong tinik para sa ads. Hagol yun. Papanood nga na ako ng sa digdi sa sarong mobile. Durog ka na. Babap. Birip.
ang connection ko. Mega mega love shout out sa 3,000 viewers in my house. Hello, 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 hello. Hello, hello sila. Hello. Hello, hello, hello. Bab, babab, babab, babab. Kamusta ang lahat, guys? Ay, maray. Okay yun. Malabo eh.
Kadin ba yung ano, duwang ano mo ang naka-open? Nanonood sa live ko? O iba na yan? Ay, iba pala. Kapoy eh. Mm-mm-mm. Wala ako naka-headset. Wala na pala ko yung headset. Oy. Ilo, ilo, ilo. Nasandal ako kay Kapoy Mi. Ang daming mga box doon sa likod. Ang aking pakatahimik ng bahay. Lahat ng mga natutulog. Hi. Talk to me. Hello, mega mega love shoutout sa 3,000 viewers in my house. Hi. Ano naman to? Para hindi puro noo ang nakikita. Puro na Puro noo naman siya.